na laong si mga yadto pasampayan laong na ya Allah pa mga aulihan asumpayan sila muka mag-jihad namo na yung katulong sinamin ayat din ngayon sila nagkukukuyag sa kahatian nila ang dawag to katap sila ting ayat ni iwaita kanila mabuk nila yung pagkukuyag nila puas ding hamuin hanigmat kasakupan nila yung ururin yung katan hamuin sa patanda kita yung subanggo pa waktu yato abok pa rin yung mga pagkukuyag nila kahatian nila bang isyo yung sumunod dumatong isa kahatian sila ang kantang listahan at lawin nila nga tabulan ini taon ini dumatong lang yung marikan yung ikuan nanatin pagkukuyatan nila biya da sinamin halat o biyaw na dunya amin lang nila naaon lang niya humod sumod marikan niya puas mga angkat ito duwag katalikuan ikuan nabiya makuhog sakitan alam taon na sa bibat ka ngayon sila bihad to na sumunod daw ang hindakwan ini utang ka na sa pamanda mga Abu Haris at Aldebno Haris tumatong lang yung marikan magkukuyagin katanan alam niya magpaak na kita yung tumatong na sila iban ang waktu kasi mga dimatapos niya ay mga marayong pag-ibadat nila ang buong waktu interainot niya listahan si mga nagkasabi na konsum lang niya masabi ni Kuan parahal bukon doon ha Kuan bukon na tumpukan niya aruay hanapan lang nga pagkonsum nasalil nabukat yung pagkukuyag na yung kaupuan niya yung mga syuhada 10 na yung kaboy nila bukod na sila maguma magbingit magtakad sa kasibisi kasi na yun inshallah kalulang ang pagdating ito yaw rin kantahan sila may kawayan nila yaw rin bukod kami tumakat si Adlaw Kiyam hindi ka tumakat si Adlaw Kiyam ang pangkailangan niyan na tumakat sila Biya beri kantang magpinda sa jagaw alam. Pag-iik sa Diyos nyawa mo, di kadyasad, sumangon sa kadyasad tuway. Kapag Allah tayo magkahatin beri hantang. Tuway mo pinalam. Na tumag na rin ito, tuway nga sabit. Tumakat ka sin kiyama, ang pagkaw magkapagbakiwang sin jasad na tetihan. Naawa siya ito. Continue jasad. Amo rin kalagyan, masabil ka. Amo rin kalagyan. Sabil ko, magtiduhay inalam. Alaw na imat na konsya. Kapag natong singkiyamo, ila ko, minsan pa, uyong kung nakapilay sa tagalan, ikaw mamahagin. Ang inda dyan is tao maghukol, mag-iisab, ilingog na yung parang masar. Hindi ko, ikaw magkakat, malingog ka mga kapit. Batan sinamin natin sa sabot na to. Namin dumatong kawag sa pamalong kapunta, napunta ng darat, tawang samjata. Dumatong ka mabihan, namin, yaron na pa yung tao, palabayan ka. Yung katagan, nalingog. Sa gawin, ikaw magkatawag ka, pagkamamong palabayan ka. Nasaan batang si Rasul sallallahu minsan tulong na Ibrahim alaihissalam apo si kanabi Ibrahim alaihissalam Khalilur Rahman saraw na ito nilihaon mga dalil sin mga kasabot na ito ng sinlimaway tungod na mga syuhada sila 10 na yung kaway nila marap naman mabutas jasad diba sinyawan nila jasad kawin nila rin dihawaw siyang gumin dapo ng nyawa nila na inyat to magkaparuway ang alam na sarta au hadis na may kitab ini in nyawa nila takamahanda atau dihilanda sin Allah subhanahu wa ta'ala jasad tuway sangunan sin nyawa nila may tuin dahon atau magpunyog iwan sin mga kurulin sambil murad tuin mapakay nila waktu sila
hinumanam si beberapa nikmat sin Allah Subhanahu wa ta'ala. Iimbitsaraw na ito na bihaon mga dalil masa nagkauna luwan na hawak to si mga sahaba ridwanullahi alaihim. Punuin mga dalil na to ay tungod pa mga jasad nila aw nakto pagpakasod sa riwaya ini ruh nila. Muna dalil ini riwayat din kan Imam Malik rahimahullah. Imam Malik kamuin tagbaktulan si mazhab Maliki hindi magbasa Bismillahirrahmanirrahim di patanuhon iwan dira sa pagbatsa hipos mayroong pagbatsa si basmala mayroong pagkiyam. Tumatoran si mazhab ini si Mapla Bahol Afrika tumag na nga Egypt, Bolivia, Algeria iwan kalwawan na sinul Afrika di katubya kamahangan. Ang riwayat ng kan Imam Malik rahimahullah imbitsara niya rihay ni pasalan hi Amr ibn Jamuh. Amr ibn Jamuh Allahu a'lam na ba ang katumtuman niya uno ito na siya maway na ba siya sa iniin nangin dua Allahum ni Allahumma rizukni syahadata wa la taruddani ila ahli khaibah. Waktu kapanahon nila paubod siya ini malaas na waktu ito yung anak niya himadir pagkaluhan paubod to yawiran na siya si mga anak niya sambil asawan niya sabab malaas na banging kalagihan niya surga naununan bang masabilin anak niya katu mayroon na siya nakman ang buhok sumapaat ka niya sa atin siya ripingka atin na bang biya mga daawa ipapanawan aw na gani karawan niya kami siyang pabihatin pagpagangkan niya liyang na siya si mga kaanakan niya diba si mga asawan niya na wala na lang gaman awan bitsaran niya isulod ko lang nga suka yung pingka ko yun dati na ganyan ingkaw puan nagkakat na siya sarta siya tinatanong nakisahan si mga sahaba ridwanullahi alaihim awak to mo paukod siya tinatanong di mo si bangman siya rizkiyan sin Allah Subhanahu wa ta'ala itukbal ka na yung syahada bangman siya masabil iban kaya ngayon na tuod pa Allah Subhanahu wa ta'ala bangman siya di na makabalik pa ahli niya amat din pa ngayon sarta di hulan ka sa siya ng Allah Subhanahu wa ta'ala wala siya nagkabalik pa ahli niya masabil siya na meron bisarahon na itong nibihaon riwayat tingkan Imam Malik rahimahullah pasalan ni Amr ibn Jamuh amuin nasabil ha Uhud in katampatan si mga sila ini paglabayan si Dunok wala ito mahang daway magulan sabang magulan na magdunok pinula paglabayan si Dunok inatali si mga iwan nila pindahonin kaya butangan nila asupaya di mauno ba at bangat yung madaran kalabayan si Dunok gumawa na yung jasad nila gumawa na pagkalit nila bihan kawakan nila man i-amar ini iwan niya ang kapuhol sila i-amar ibn Jamuh iwan ni Abdullah ibn Amr dua ang bukuhol